Ato bang? Hello! This is the spice. The spice. Dili ko pwede yan eh. Mapwede na lagi ka na. Termino pa manggod. Wala pasa ko ng preview. Yan na lang. Never mind. Hindi ko talaga kaya. Maybe next time. And I'm back. Kasi tinuturuan ako ni auntie. Ano lagi daw? Stretch your arms like that. Yeah. Stretch. Wala pa po kaming ligo. Ligo. Ano sa din ang sabi? Tagalog. Ligo. Wala pa po kaming ligo. Ligo. Ligo dyan, ligo. What's the difference? Oh my goodness. 30 years later. Nagkaanak na si Ken. Wala pa na humanog sa top. Ang mama nako, naog ka ng Zamboanga. And here's Ken. Oh, wala mo na to. Hi! Hi! Good morning! We are in Liloan. Kiyat lang nata siya. Ah, ganda. Pak. Say hi, mother. Hi. Bye-bye ba? Hi, bye-bye. Kumakain eh. So, here we are in... Hindi ko kita sa self. Tara. As a Miss Universe, it's really hard, you know? Yung ginagampanan mo, Tagalog, ginagampanan mo yung role ng pagiging Miss Universe. Hindi easy kasi maraming expectation sa'yo yung mga tao. Nag-practice na siya. Maraming expectation sa'yo yung mga tao. Minsan talaga, hindi mo talaga nami-meet yung expectation sila. So, nadidisappoint ka. Nakakasad. Mabuang ko, mother. Mabuang ko. Ayaw, sabaw. Ay, shoot. Nagkot-kot ako sa kulubot. Ay! Here's everyone. This is my beautiful auntie. Hi! Mag-short. Prepared. Hi! This is my pretty cousin. This is Naza Ambil on Facebook. This is the Spy Mom. Hello! And I'm Miss Universe 2014. Hoy, behind the scene. Behind the scene manikay. Oh, Bisaya na sad. Pag Bisaya lang ko yung... Dili English na Tagalog, Bisaya na sad. Manang behind the scenes sa mga makeup tutorial with my cousin. For our... It's almost done. 10 10 hours later. Eto na. Nabilin ko may tubig. Goodness. Okay. Mix. Okay. Hi! Magkula pa! Magsamyang challenge ni kay Siya on one way. I-challenge na mo akong igaga, ti Gia. Akong gapa nga mama, si Perla. Akong papa kay Banana. Si mama nga garaon kay kamo try ali. Sige lang ta dali mo kaburet ma. Kaya na to. Okay, let's go. We'll get to you ano. One bite. Sige, 1, 2, 3, go. Tuloy siya. Mayawal mo. Hala nga, oy. Naghilak na magkakaroon.
Oh, shit. Hala nga, oy. Ah! Ah! Ay, kaya. Ayun ako. Mama! Oh, mama! Ah, hala nga, oy. Ah, sakita sa... Ah! Ba, oy. Ah, mama. Palingot na ako, mama. Ah! Wag ay bugsanay ha, sa kamakaya ra dyan. Oh, goodbye. Thank you. Salamat. Paspas na, lagi. Dili makaya. Inom gatas. Nudnuri og kuan. Pan. Halang ka siya diri. Yung mo nga. Wala mo kibutan sa mandila na. Ha? Buta na ko magkaon. Ah! Ah, bala ka dit. Din ako dit. Ikaw sabi. Mama. Misa ha, ayaw yung palabi yung dili makaya. Hindi ko siya halang Basta. pan. Ha? Naluluha lang. Nagluha na ska. Oh, wala. Uy, karon na yung nagbala. Oh, no. Nagilang naman tanas karon na. Ber, Bye-bye. pagwara kong sugar, Ber. Okay na ko man. Aha. Hala nga, oy. Usap mo yun. Usap ka siyang efekto. Ganang... Kasi karon naglak na dyan. Ah. Hala nga, oy. Makatabak ang... Hala nga, ay. Kami kilang kato ako ba? Nawala na dali, oh. Pero wala ka na eh. Ikaw ang nagigpan. Ha? Wala na ko, di ka ba lumuusap? Mas okay ang pan kaysa gatas, no? Naglibog ko. Nasaan? Okay ba? Okay na ko. Ah, kalma ko. Nakasamot ang gatas? Ano naman? Isa mo taghalang? Murag yung gamot ang gatas. Ah. Nga, no? Nga, no na-enter? Parental guidance is Guys, if required. ka lang namoy gi-aim nga diet banyak, hindi na ma-achieve. Mani sa dana. Mani ka din. Mamundang magkaon. Mamundang mo dayon. Oh. Ang hindi siya bitaw. Alang eh. Ah, lang nga, uy. Insert ka ng sad music. Di lang ko. Awa si Karin. Ariyat kayo, isa kahungit. Ay, Karen. Ipagawas mo yung gibati niya. Ang kawawagan ba? Hindi nila ako tamang magsak. Magawas na lagi. Tabla na inom ka na bugawasan ng kasakit nga sa imong life. Tiya. Kaya pa man. Ah! Kung tulaki na yung pan. Sabi, tulakan yung pan, mali siya mawa. Hibaw na kung saon. Ay, busamot. Dili, hibaw na kung saon. Ipalaman lagi. Oh. Na. Di nakakakaon sa pan. Oo, di na kakakaon. May mantong wala kay manudnud pa nimong pan sa baba. Sabi, Kasi may nagbuhat ano no, demonyo. Second bite? Oh. Pero 5 ka minuto. until Wag-ano. third bite ako. Hindi ko ayaw eh. Kanina, do, last na rin ako. Oh, last na din ako. Murag mas daghan pa man nagkaon yung pan kaysa Effective ang pan, in fairness. hala. Gidasok siya sa kinailawang part. Pagtarong mo diha oy ha. Di mo siya kaakit na lang ang nanin kaon ba?
Matawag-tauran, halang na kayo. Hilak na sad siya, oh. Emotional. Emotional samgyang challenger. Hala. Isa itong ikalagutan? Nga. Katong imong pinagkahit. Ha? Student of this God. No teacher. Effective. Effective lagi ang pan. Di, na-effective akong ibuhat nga wala na akong ipan. Oh, okay nila. See? Karong tao to. Kaya pa ba kaya kami Matimuhuan pag hindi mo siya baba, mga halang kayo. Halang kayo sa... Ano mo na po tilaok may mahalang, no? Oo, dilaw. Wala pa ako? Easy. Hilak ba? Wala. Napilan ko eh. Di na siya kumusa. Ato na. Ah. Ikaw! Easy ko na is. Easy. Easy ko na. Nagkalimot na mo sa kisa yung ibang challenge, oy. Wala mo kasorte. Ay, challenge tong buhay di ayaw. Kasi mababayi ka dito mo. Easy ko na siya kahilak. Try kayo. Tagam lagi siya, oy. Naghilak-hilak na naman. Guys, ate Karen ng sugar, brown sugar. Oh, Namin chocolate. oh na chocolate, Karen. Apollo. Apo. Tanan na gina gatas, na pan, na chocolate. Effective. Ang tulong dito effective. Oh! Oh! Ay, nakulo ko si Bart. Akala ko na. Wala laging lingkong pag ako si Mood. Eh, ako na. That's the end of the challenge. Get. Nakabay. Oh. Uy, wala rin katag akong mascara. Bisag naghilak na siya. Easy ba kuno? Ah, Easy. Bisag ipalaman kuno effective. akala. Tagay tissue sa ate Karen dong. Wala na ako t-shirt. Kaon pa mo? Dahil ako. Niya, kisa may challenge? Ako ang daog. Pila ka humit mo ha? Duha. Ikaw? Tulo. Ah. The winner is... Ay, be. Halata sa lawas. Hoy, kisa yung challenge? I challenge Christine Ann Libre. So, Ikaw? dito sa Mama. Sabi ng Di mong mama? Mama Perla. Ate Gia. Oh, ito Gia natin. Bro. Si Tita Gong? Si Patutino. Dili yung tago si Patutino. Darebe. Murag na siya kay kalagot ti Tite. Dire. At bawon ko na yung kagaraon Patutino. So, That's all. that's all. Kaya pa kayo sobra. Thank you. Goodbye. Goodbye. Ciao.